morning sa inyo at magandang araw. So mga katropa, welcome back dito sa ating channel. Welcome back. Dating gawe, tayo ay papasok na naman sa ating trabaho. Go! So ayun mga katropa, meron na naman tayong topic for today. Meron tayong pag-uusapan. Mga katropa, meron na akong gustong i-share sa inyo. Dito naman sa experience ko dito kay Ninja, nung nasira ang kanyang starter relay o relay starter. So mga katropa, ito naman ay bahagi ko lang. Hindi ko naman pwede nyong gayahin, pero pwede ako magbigay ng tips. Kasi mga katropa, alam natin na may kamahalan ang piyesa ng Kawasaki din. Kahit nga yung kanyang relay kahapon nang galing ako dun sa Ninja Shop. So ang kanyang relay ay nasa 1,800 pesos. Diba? Ang mahal niya. So although naman ang mga naka big bike may pambili. Pero ito lang, tips ko lang sa mga naka 250 at 300. Ang compatible niyang starter relay ay yung pang Mio. Talagang parehas na parehas. Parehas pero hindi ganun kasing mahal, di ba? So, ang compatible niya mga katropa ay pang Mio MX, MXI na 125, Mio MXI 125. Parehas na parehas, kumbaga plug and play lang mga katrop. So, nakabili ako sa Yamaha, nasa 300 pesos lang yung starter relay. Yun. So, bago ako bumili ng pang Mio, nagtanong muna ako sa Kawasaki. So, ganun ang presyo niya talaga, mahal. Yun. Ngayon, nag-search naman ako sa Google o sa YouTube kung ano pa yung mga ibang compatible niya. Confirm, pang Mio MXI. Yun talaga, swak na swak. Sa YouTube, meron kayong mapapanood pang Novo. Pang Novo naman, Novo Yamaha pa rin. Pero hindi siya ugma. Parang may babalik ka rin ka pa para sumugma kung sa Novo na relay. Pero yung sa MXI, talagang plug and play ka lang mga katropa. So ngayon, ito gamit ko siya. Yun ang gamit ko itong relay, ganun. Yun. So share ko lang sa inyo mga katropa ha. Okay, yun. At least meron nang naibigay sa inyo ng konting idea. Okay, so wala man akong actual video, pero yun yung ko mga katrop. Talagang confirm na compatible parts niya, para medyo makamura tayo. Yun. Kasi gaya ko, wala pa naman talaga akong budget para dito sa big bike pagka nasiraan ako. So ako naghahanap ako ng mga remedyo na convincing o yung kayang tumagal. Diba? Yun. Ayan mga katrop. So ngayon nanahanap ko na kami. Yan, diba? Swabe na ulit. Ayan mga katropa. So, shout out nga pala dyan sa lahat nating mga katropa dyan, sa mga naka-ninja dyan, sa mga lahat ng nakagulong natin dyan, mga katropa natin, shout out sa inyo, ingat po kayo lagi. At nga pala mga katropa, kung ikaw ay bago pa lang dito sa ating channel, huwag yung sanang kalimutan, ako ay suportahan at patuloy pa kayo sumubaybay dito sa ating video, sa ating vlog. Ako sana ay makapagbigay pa sa inyo ng mga konting informasyon tungkol sa mga buhay-buhay natin habang gamit natin ang ating mga sasakyan. Ayan mga katros, MXI relay, starter relay.
Yun. Ayan mga katrops. Siguro kukuha tayo ng konting video doon sa Saturday. Papakita ko na lang sa inyo yung yung pinagpalitan ko. Ngayon, isa na lang ang alamin natin. Kasi itong starter ko medyo may problema na. So maghahanap tayo na pwedeng maging kapalit niya yung compatible na parts na hindi galing sa Kawasaki. So sana meron tayong magawang paraan na makapagbigay tayo ng idea kung paano. So ngayon naghahanap pa ako mga katrops kung ano talaga ang compatible sa kanya. Kasi ganun din, nagtanong din ako ng starter dun sa Kawasaki. Wow, may 12,000, may 13,000, marami na akong na-inquire. May kabigatan starter pa lang, parang starter na ng sasakyan yun Diba? Siyempre hahanap tayo ng mga parts na medyo makakamura tayo pero matibay. Diba? Ganun lang mga katropa. So yan mga katropa, maraming salamat po sa inyong panonood, magsuporta at magsubaybay. Sana wag po kayong kung kayo ay bago lang dito sa aking channel, sana ako po inyong suportahan, i-like, i-share at i-subscribe nyo na rin mga katropa. Okay, so hindi pa man kayo nakaka-support sa akin, pero maraming salamat sa inyo mga katropa. So hanggang dito na nga lang muna ang ating video. Ito nga pala, you born to be right.